Good morning guys. So nato dito ron sa Mambaling area. Don't tas Malmaling flyover, but I'm gonna show you kwan dili. Kung say dagway diri kung kwan. It's been a while na diri ta ni Agi ba na nag-video ta. Pero nahinay lang ta ani. So guys, Sano Grand Jai-Alai. Diri na. Sa una ka ng Jai-Alai ba eh. Di ba? Sikat kaya na maabot ang mga tao. Masyaw ko kuyawan eh. Even up to now na lang 3 digit, pero lahir itong Jai-Alai because that was a game. It's a game. Na mga nasa na sila mga athletes ba, na mga Spanyol pag yung mga naong, di ba, mga okay na pagkaroon ngayon naala sila mga Miranda, naging Ulano, Ulano na mga anak na player, mga Mikael, unsap na mga dagana Aznar, basig ka naman sila mga mga ubang kuan ron, mga ubang mga dato ron di Cebu, wala kaliwat na kuan mga mga Jai-Alai players. May dagway ron diri sa SM. Traffic di diri kung kuana na may gali sa Paduro na buntag pa. Pero mana diha padung to sa Jai-Alai dito, if we turn left. Hindi pwede mo turn left dito. Pero ang Jai-Alai ko ana was a big spectacle, ginapano yung entertainment na sa mga tao sa una, but not only entertainment, is gambling. Olo karon mo na hinahinay sa nga na ang basketball na gambling. Isut sa nang nga na gambling ng sports kayo sa sudlan mo na sindikato, pero it's a reality. People love to bet in games, love to bet in love to guess, diba? You root for your team. Why not you root for your team and make money as well, diba? Come to think of it, pustahan na yung magiging tao. Makipustahan na yung NBA Finals, kuhan ka plus 5, sana diba? Pero mauna ko maingon na it's gonna be nga na normally kung ka na di pwede ka mo right turn dito eh, padung kung El Corso, pero may kuya mong daan dito eh. Pero sumana ko iingon na kuan ganahan ang tao og sugal-sugal, maganahan og pusta-pusta. I mean, sa bisag bata pa ka, for example, dali sa tuwa, you play like spiders. So di ba? Say mapusta po pitik. Even when you play basketball, pick up basketball, sometimes pustahan mo kinsa mo bayad og coke. Di ba? Or 20-20, 10-10, 5-5, piso-piso pa to sa mong panahon. But yeah, mas lahi maguna na ipusta ko nuhay ba? Nang maninuod ka. Di ba? Or it's like you rub salt to the wounds. Pero di eh, kung ana ba? Ana yun na. Pero sa itong kultura usay ba na? Lingaw na. And sa una mo to ang Jai-Alai, mao na. Napanay mga tips, unsay mo gawas, nasa iban mga favorite players. Na yung iban, many people go to the front don't to watch. You know, it's an exciting, it was kung nakatanaw ko bata na, it was faint memories, but still wala nakita mo tas TV na Jai-Alai is such an interesting sport. Marag pilota, marag tennis ba, pero kana banda-banda sa bongbong na bula mo ka ng golf ba, marag gahit na lang kusog king pak na din sawon pak, diba? It's a pretty fast, interesting game, diba? I think it's the Spanish ang mga nagkuan na and one of the lingaw na sports back then, karon wa naman kaayo, but still nasa abong ato history nang nagnalay palo-palo ba nasawon. And
I know mga nabatang 80s, even 90s, 80s, 70s knows that, you know, it was so big back then. Napanay tips mo lagi na, napanay mga sindikato lagi na pusta-pusta, so you bet on tulog ka numbers, 349 943. Ito yung nakadaog ko na sa una. Told my dad, mga 5 years old ko na, bet on the number 943. So even then I wanted to bet on games already. Wala batang gamay, magganahan ko mag-apil-apil sa mga duwa sa dagko. Oh yeah, dahil of course bawal man na. Pero yeah, di ba, magtanaw-tanaw sa kong tip kuno hay, tanaw-tanaw ko sa number na yung mga patterns. Paro sa na yung mga tao sa una eh. Even now nangana ng mga 3 digit na maintaining ng bira, radio shows. Pero pag nasa hearing na kay hearing di ka interesting ba na naging mo human element ba na mo sindikato kunuhay na i-hearing. And I heard a lot of people na they get ng eggs sa spiders and look for numbers, patterns, and also sa mga superstition sa una ba, uban damgo ko mo ni numero ha mo gawas. And yeah, it's part of the mystic sa niya ba kanang ini Jai-Alai ba. But anyway, since naman tayo oras gamay, ato na rin explore ning daan rin mo at tutas tumoy at tutas San Remo balik ta kay katong dana na akong agian at ito na murag dibaong. We were supposed to end up there. Sorry. Bati lang na ako. So, sabot na yung dana nga dako kaayo. Eventually, din rin na naman ang Cebu City Hall. Di ba? Ooh. Ano ba? So, over on the left side would be the Cebu City Hall na puno. Ano yung San Remo Oasis? That's our neighbor gihapon. I feel in best gihapon na. Diba? Sapot na rin daan. Balik na ko sa Agi at ako sa Amalfi. But yeah, at least you've seen this. Pero kaya yung mga bikers, ako yung mga bikers, tagaan na ako area to race. Rin ako kita na ng mga bata kanasad sa una, cycling was big back in the 80s. Hinumdum ko ng Marlboro tour. Unfortunately, mali na because they cut back ang Marlboro sponsorships sa sports. Kaya mali na, di cost. It's weird, mangod silang major sponsor, di cost. Their product causes mga cancer, mga respiratory disease, marang nawa sila, pero they were the major sponsor sa mga Marlboro tour, that's tour of the Philippines. Kung na Tour de France, na Tour de Filipinas, and it was called Marlboro Tour. And ako, I was a big fan of that. Itong ako yung mga fans ng mga taga Cebu bang mga Teodorico Romales Jr. man ako naman mga 1984 na basa-basa ko ng mga oras sa general classification. I don't know why attracted na kayong number sa una ba, mauna sila sa una ya mga panahon na mga Carlo Web na mga kuana kani mga daghan mga Tagaluso na maayo pero daghan man diri sa kuan ba mga taga Cebu ba na ingana sad mga cyclist des talisay daghan na diha manang ganahan ko mga Mushi Fedal Mariana maganahan ko mga ingana ba na lingaw mo ng cycling unta matong nalingaw ko tanaw itong mga bata. So anyway mga daghan na kayong mga sports sa 80s na sikat sa atua wala na karon marag di nasad lahi nasad ron. And imagine ron na mga pro players ng mga bata na magduha ng Mobile Legends, Dota, diba? Kung who would have thought, diba? Or even people like yung mga YouTube content creator, you make money just taking videos, mga
mga kuan lang, drive lang ka, storya lang ka, kinsa ka. pero yeah, that's the reality na. That's ano na kuan doon sa kalibutan. Mga bagong developments, diba? So thank you so much for watching, guys. Kuan lang lingaw kung ano bang kuan na to atong drive karon, and I hope to see you na sa pohon sa next atong mga drives. Bye bye bye.